pagkaluputan ko po ating sinambot. At siyempre po, kaya nang buwa kaling ka na akong kaluguran, kapong gawa akong jingle song. Bislat man po, po may guwagi kay nga tawuling eleksyon. One makapagal, one for all for one. May pabigi po ating kayang bigibali. Dahil pundak salamat, kaya po ang audio, magpamis na kayo, ipakalimuan. At lola po pala sinambot na Alam mo pangapat ka na ako niya mo. Alam ko rin pa niya ng gatas na kanako Nakakalus na rin itik. Bali po itang hindi pong mission at yung kakutod. Ay kakutod. Kutod. Santa Lucia. At yung pong pepa ako ka rin. Kaya kakaba mo naman na naman siya. Siyempre po talagang makanyan kasi po, nung dire-diretso na mo, alam suspense, alam pong biye, yung metong show o kaya yung contest ini. Lalo na po ka ng jamboree, mas makaba ito. Abalo nyo, kasi nawa ka na. Ano po may siyang nakatibo, ikit pepa ko yung krus. Kung ano pong gagagalya gamat itang mama ko, kapag po talagang makanyang met. Alaway, tampa ako yung napukpok na. Daliri na may laso na. O na po nang metong pampako, pinako na yung makapako na po yan. Makapako na yung makanyan. O nilinabas yung kobrador. 2-14 yan ah! Diyos ko, babae ko tinod ko! Ay, linipat ko po kitang metong mapapako. Huling ko nga na, ay asawa ko, magbayo na ako, papako ko kay Cruz, magsisina ako ka rin kasalanan ng huling babayero ko, Pepa ko yung po kay Cruz. Lakuhan nyo ko, magsisina ako kasalanan ko, Wala yung makapako na yung mga kanyan. Siguro wala talagang masik. Babae! Ba, pakinig doon ang iniyat ang matuwa. Wala akong magsisina kay kasalanan, babayero yan, Babae! Ngayon pala ang babae, tas siya ko yung sakit na akuan. Babae, sakit na akuan. Tapos ko rin. Kasyuda rin nga doon, marimlala siguro. Okay! Ibiyo na po Enterprise. Mami po Enterprise. Mayabon na po yung chairman. Ito po kanong 4th and 5th, alalabukan nung atanggap. Talagang din, first, second, and third lang po rin makatanggap. O siyempre po, makanyang po talaga yung contest. Ating masambot, ating manyambot. May nga rin kwaho, mapaho ka. Ang ating pong third prize, mga kaibigan, nagkakalaga ng 3,000 pesos. Background. Yan. Walang iba kundi galing na. Ang third prize po ay nagkakalaga ng 3,000 pesos. Walang iba kundi si Mr. Michael Banting. Ang buhay ko dahil sa'yo nakalaan. Kunan mo niya 3,000 munta nagkakeni at inyong manalo. Ay, meron ko lang ilalay na. 3,000 pesos po, ito. Yan, third prize. Si Mr. Michael Banting ang nakakuha po ng third prize. Siya po ay nagkamit ng 88% para sa ating judge. Michael Banting. Bawasan po kaya. Total, ayan manakit. Ayan po ang Mr. Banting for 3,000 pesos. Huwag mo na mong bigyan na lahat ito. Nakakaya naman sa'yo. Okay? For a total of 89%. Second prize winner. Nagkakalaga po ng 5,000 piso sa gabing ito. At sa gabing ito, magkakamit po siya ng 5,000 pesos
At sa 5,000 pesos, sa gabi ito ay magkakamit siya. 89% po. Si Miss. Yan. Mangilabot ko eh. 5,000 pesos. Second prize. Goes to Miss. Ano ka nung maya? Miss Angelica Bayan, 5,000 pesos. Happy ni Kuat ni? Ayan, wak. Hiya! Mia de Hiya Guzman. kanuhan. Si Kuwat mo ano, mananalo. 5,000 pesos. O, ito nga din tatungin mo. Ay, kung ang isa 5,000 pesos. Anong gagawin mo sa 5,000 pesos? Bibigay po sa parents. Are you sure? Bibigay sa parent? Joke. Ano? 50-50. Ako walang 50. Mahirap kasi yung mag-MC eh. Mas mataas ang bayad. E di bumaba tayo. Okay, palaban tayo po for the second prize, Angelica Payat. Ngayon ko na ako. Kinumaro na. Kulang na rin 5,000. At niya palang mabayan 5,600 doldo. May kiliwas siya rin ugat ang baro na. At ang Grand Champion, mga kaibigan, siya po ay nanalo ng first prize. Nagkakahalaga po ng 7,000 piso. 7,000 pesos. Okay, mira. 89.66% ang ating Grand Champion, mga kaibigan, 0.6. Isa, 89. ay walang iba kundi si Miss Mel Chanco. Magpakailanman. First prize. Palakpakan tayo po. 7,000 pesos. Miss Mia de Guzman. Mia Puat de Guzman. Ulit, kami Kuwat eh. Mia Puat de Guzman. Ito ka buri. Pauna ako na kaya ka. Mataunahan mo ko eh. Hindi, pakakantay ka muna daw ng isa bago kayo maging 5,000 mo, ha? Ay, isa daw kanta, sabi ng judge. Siya. Asa? It's a chance you take Tuesday yun mo, Monday. you're in. If someone's gonna find Eh, kapunan ang pagkain mo. you,